Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set ng Premiere. So pag-set ng Premiere, so punta ka sa YouTube channel mo, and then upload mo yung video na i-premiere mo. And then, ayan, for example, yung outro ko. So, my outro. For Premiere. And then, dito sa public, i-private mo muna siya. Private. Okay? And then, upload. So, ayan. So, ayan. Naka-upload na siya. And then, punta naman tayo sa Chrome. So, make sure na naka-desktop site siya. And then, click mo tong picture mo. Ayan. And then, punta ka ng YouTube Studio. So, ayan. And then, punta ka ng videos. So, ayan. And then, click mo tong video na in-upload mo, and then, itong pencil edit. So, ayan. And then, punta ka ngayon sa visibility. Ayan. Set mo ngayon siya ng public. And then, set mo siya as an instant premiere. Okay. And then, schedule. So, kung kailan mo siya gustong ipalabas. So, halimbawa, today is 8. And then, kung halimbawa, bukas, July 9. So, nakalagay dyan, 12 a.m. So, set mo lang siya 9, okay? Or, depends sa inyo kung kailan nyo gusto. And then, time, set mo siya kung anong oras mo siya gustong ipalabas. Halimbawa, halimbawa 8 a.m. okay? And then set as premiere. So ayan. So naka-set as premiere na siya, and then click mo tong done. So ayan. So and then save mo dito. And then save. So, ayan. Nakaset na siyang premiere tomorrow. So, hintayin mo na lang bukas ng 8 a.m. yung premiere mo. So, yun lang. I hope nakatulong sa inyo ang video to. Thank you so much. Bye!